Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Sa ngalan po ni Kuya Justin Dizon, ako ay inyong lingkod, Liana Canilaw. Ito ang POV, ang news program ng CLTV 36. Narito na po ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong araw. Babala po sa mga manonood, sensitibo po ang balitang inyong masasaksihan. Isang karumal-dumal na krimen ang sinapit ng 84 years old na matanda sa Florida Blanca, Pampanga. Bukod sa ninakawan na ito, nagawa pang gahasain at patay ng suspect ang matanda. Para sa buong report, narito si Ashley Punzalan. Nabulabog ang tahimik na komunidad ng Barangay San Nicolas dito sa bayan ng Florida Blanca dahil sa kalunos-lunos na sinapit ng isang 84 years old na matanda sa kamay ng dati umano nilang tauhan. Pasado alas 11 ng gabi ng January 3, 2025 nang makatanggap ng tawag ang San Nicolas Barangay Hall mula sa mga kaanak ng 84 anyos na babae upang humingi ng saklolo. Nilooban ng 26 anyos na si alias Alex ang bahay na kinaroroonan ng biktima na bedridden pa dahil kakagaling lang rin niya sa stroke. Sa kabila ng kalunos-lunos na sitwasyon, nakuha pang gahasain, pagsasaksakin at balian ng buto ang biktima na naging sanhi ng kanyang pagkasawi. Ayon sa report ng Florida Blanca Municipal Police Station, pagnanakaw ang pangunahing motibo ni alias Alex na dati na ring nagtrabaho sa biktima. Ngunit dahil lango ito sa ilegal na droga, nawala ito sa kanyang sarili kaya nagawa ang karumal-dumal na krimen. Noong pagnakaw ng mga gamit nitong biktima ay nakita niya itong matanda sa loob ng kanyang kwarto at nagawa pa niyang halayin. Dayuhan lamang sa lugar ang sospek na umaming nagawa niya ang panggagahasa pero hindi umano ang pananaksak sa biktima. Paratang po na sinaksak ko po, wala pong katotohanan yung sinaksak ma'am. Hindi ko po sinaksak ma'am. Kasi totally mental block po ako ma'am. Dagdag nito, lubos daw ang kanyang pagsisisi sa nagawa magmula nang mapasok ito sa kulungan. Lagi pong sumasagi po sa isipan ko yung matanda ma'am. Lahat po ng kamag-anak at anak po ng matanda, lubos po akong humingi ng tawad at nais ko po sabihin sa kanila na nagsisisi na ako. Nagsisisi po sa lahat po ng nagawa ko. Bagamat tumangging magbigay ng panayam ang mga kaanak ng biktima, labis daw ang sakit na kanilang nararamdaman dahil sa kalunos-lunos na sinapit ng kanilang lola ayon sa kapitan ng barangay na si Ana Marie Galang. Siya umano ang unang tinawagan ng may-ari ng bahay para humingi ng tulong. Anya, nakatira talaga sa Quezon Province ang matanda at pumunta lamang rito upang magpagamot. Kaya naman hindi raw matanggap ng pamilya ang nangyari sa kanya. Expect na po nila na pwede na mawala po si nanay kasi po bedridden na nga po siya. Tapos anytime po na hinahawakan mo po yung skin niya, umaaray po siya. Tapos humina na pong kumain, humina na rin mag-respond sa pagsasalita po. But they did not expect po na sa ganung paraan po mawawala na napakasakit po. Samantala, pinuri naman ng kapulisan ang agarang pagresponde ng lokal na pamahalaan ng Barangay San Nicolas. Haharap sa kasong robbery at rape with homicide ang suspect. Kasalukuyan itong nasa himpilan ng Florida Blanca Municipal Police habang hinihintay ang pagka-turnover nito sa Bureau of Jail Management and Penology. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Nadakip na ang top 1 most wanted person sa Region 3 matapos ang operasyon ng mga otoridad sa Cabanatuan City, Nueva Ecija.
Inaresto ng Cabanatuan City Police Station at iba pang unit si Brian Abella Bregole sa barangay Mayapyap Sur ng syudad, umaga ngayong Miyerkules, January 8. Nakaharap sa kasong murder ang suspect sa ilalim ng criminal case number 36997-AF na walang piyansa. Sa ibang balita, nasabat ng Bureau of Customs o BOC Port of Clark ang 4 na pakete ng shabu na nagkakahalaga ng 2.65 million pesos na natagpuan sa kargamentong dumating mula Estados Unidos. Batay sa press release ng BOC ngayong Miyerkules, January 8, natuklasan ang mga vacuum-sealed pouch ng shabu na isinilid sa mga lalagyanan ng coffee beans. Kinumpirma naman ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa kanilang laboratory analysis na ang nakumpiskang substance ay illegal na droga. Alinsunod sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, kinumpiska ng mga otoridad sa BOC Port of Clark ang mga ito. Ayon kay Customs Commissioner Bienvenido Rubio, ang kanilang kampanya laban sa drug smuggling ay pagtalima sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nasugpuin ang mga iligal na gawain ng mga drug syndicate upang matiyak ang kaligtasan at seguridad sa bansa. PO viewers, huwag po kayong aalis at kami magbabalik para sa iba pang mga balita ngayong araw. Mga kabalen, nagbabalik po ang POV. At sa iba pang mga balita, kakasuhan ng Bureau of Immigration ang sinumang magtatago, magkukupkop o magbibigay ng trabaho sa mga taong labag sa batas ang pananatili sa Pilipinas. Alinsunod dito sa Commonwealth Act No. 613 na inamyendahan kaugnay na pahayag ni President Ferdinand Marcos Jr. na ibaban na ang lahat ng pogos sa bansa at ang Executive No. 74 Series of 2024.
Hinihikayat din ng ahensya ang publiko na i-report sa kanilang opisyal na social media accounts at hotlines ang anumang mahalagang impormasyon tungkol sa illegal aliens sa bansa. Pwede rin mag-email sa xinfo@immigration.gov.ph kaugnay nito. At sa iba pang mga balita, hinihimok ng COMELEC Region 3 ang lahat ng registered voters na makilahok sa pagsusulong ng demokrasya sa pamamagitan ng pagboto sa darating na 2025 national and local elections. Ito ay dahil sa mataas na bilang umano ng mga hindi bumoto sa mga nakalipas na halalan. Narito pong report. Bahagi ng paghahanda ng Commission on Elections o COMELEC para sa 2025 midterm elections ang nationwide roadshow ng Automated Counting Machines o ACM. Sinimulan na ito noong December 2, 2024 at magtatapos sa January 30, 2025 para maipakita sa publiko ang features ng bagong ACM at magkaroon sila ng hands-on voting experience. Hinagalugad lahat ng mga niyan para nagkakaroon ng real voting experience ng bawat mga sektor ng ating lipunan. Para pagdating nila sa voting center, hindi na po tayo yung ignorante kung ano ang mga proseso na gagawin natin. Alam na natin paano natin isasaganap ang pag-accomplish ng ating mga balota at paano ang gagawin natin pagkatapos natin na ma-accomplish. Isa rin sa binabantay ng COMELEC kasama ang kapulisan at iba pang law enforcement agencies ay ang kaayusan, kaligtasan at kapayapaan ng 2025 national and local elections. Ayon kay Attorney Alma Duque, ang Assistant Regional Election Director ng COMELEC Region 3, bukod sa Nueva Ecija, wala pang ibang lugar na binabantayan ng ahensya na maaaring mapabilang sa mga ituturing na election areas of concerns. Sa lalawigan ng Pampanga, wala pa raw nakikitang election-related incidents sa kabila ng mga naitalang kaso ng pagpatay sa ilang barangay captains. Sa ngayon, wala pa tayong nakikita, napapansin na election-related incidents na mag-escalate or that would justify yung pagtaas natin ng kategory ng Pampanga as an area of political activity. Paalala ng COMELEC sa mga kakandidato sa eleksyon, i-exercise ang malinis at payapang partisipasyon upang hindi na kailanganing isailalim sa COMELEC control ang kanilang lugar. Panatiliin po natin ng peaceful, orderly conduct ng halalan. Otherwise, kung meron po kaming justification, basis para ilagay ang isang area under COMELEC control, ay wala po kayong magagawa, kundi ba heavily militarize ang isang lugar. So magtulungan po tayo. Samantala, hinihimok naman ng COMELEC ang mga rehistradong botante na mag-participate sa proseso ng halalan. Mula kasi sa 86.48% voters turnout noong 2022 national and local elections, bumaba ito sa 75.46% noong 2023 barangay and SK elections. Ibig sabihin yan, marami sa ating mga kababayan na nagparehistro nga pero wala namang interes na makilahok sa proseso ng demokrasya. Makilahok, makibasagi sa ating pagboto. Dapat sa Region 3, pakita natin, nakahanda tayo, willing tayo makiparticipate. Batay sa datos, nasa higit 7.7 million ang registered voters sa Central Luzon na maaaring bumoto sa paparating na halalan. Pinangangambahan ng COMELEC na higit 6.6 million lamang ang boboto o nasa 1.1 million ang hindi boboto, katulad sa mga nakaraang eleksyon. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Ipinatupad ng Clark Development Corporation o CDC ang isang cease and desist order o CDO laban sa Fontana Development Corporation o FDC at Fontana Resort and Country Club Incorporated o FRCCI. Nito po yung Lunes, January 6. Ito ay matapos umanong hindi sila tumalima sa kanilang contractual at financial obligations sa CDC. Ayon sa CDC, kasama sa violations ng FDC ang hindi pagsunod sa Fire Code at National Building Code, pati ang kanilang non-fulfillment sa mga nakailalim sa kanilang lease agreement. Bunsod nito, agad na ipinahinto ng CDC ang lahat ng operasyon ng 300-hectare leisure park at casino complex. Kabilang din dito ang 52-hectare property na pinamamahalaan ng Korea Country Club Incorporated o KCCI at may pending compliance sa kanilang contractual obligations.
Matatanda ang Disyembre ng nakaraang taon nang panandaliang maputulan ng kuryente ang complex dahil sa mga hindi nabayarang electric bill. June 2024 naman na magkaroon ng raid sa lugar kaugnay ng issue sa Pogo. Nahuli rito ang ilang foreign national at mga Pilipinong konektado di umano kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Nakatanggap din ng CDO ang Fontana noong May 2020 dahil sa umano'y illegal na operasyon ng isang makeshift na medical facility para sa mga Chinese na pasyente. Samantala, lagpas 500 empleyado ng Fontana ang apektado sa pagsasara ng nasabing leisure park. Huwag po kayong aalis, magbabalik ang POV dito lamang sa CLTV 36. And we are back, PO viewers. Halos triple ang itinaas ng presyo ng kada kilo ng kamatis simula nitong December 2024. Sa isang palengke sa Florida Blanca, Pampanga, aabot na ang per kilo ng kamatis sa 200 to 250 pesos. Higit itong mataas sa karaniwang presyo na 50 to 80 pesos nitong mga nakaraang buwan. Isa sa tinitingang dahilan ay ang kakulangan sa supply bunsod ng nasirang pananim na dulot ng mga nagdaang bagyo. Tumaas ang overall mean percentage score o MPS na mag-aaral sa DepEd Pampanga para sa National Achievement Test at Early Language, gayon din sa Literacy at Numeracy Assessment. Iniuugnay ng ahensya ang mas mataas na grado dahil sa pagdami ng mga mag-aaral na natutong bumasa. Nitong nakaraang school year, lalo pat balik face-to-face na ang mga estudyante sa mga paaralan. Magbabalita si Lizen Morten. Sa Yalong Elementary School sa Porac, Pampanga, tuloy-tuloy ang reading exercises para sa mga mag-aaral ng grades 1 to 3. At sa pagsapit ng break time, may naghihintay pa ring activity para sa kanila habang nagpapahinga o kaya na may nag-iintay sa kanilang sundo. Yung break time po nila, pumupunta yung ating sinusundo ng ating mga estudyantes ng ating 4, 5, and 6, mga ate at kuya, yung mga batang hindi nahihirapang bumasa sa baitang na 1, 2, and 3 at dinadala po sila dito sa ating literacy park. Ang mga ate at kuya mula grades 4 to 6, katuwang ang mga guro sa pagsasagawa ng reading session sa kanilang mga nakababatang kaeskwela. May mga visual aids din na matatagpuan sa garden upang ma-maximize daw ang learning experience ng bawat mag-aaral. Dito sa Yalong Elementary School, ipinapakita sa atin ng mga mag-aaral at ng mga guro na ang pagkakatuto sa pagbasa ay hindi lamang limitado sa silid-aralan, kundi sa isang komportable,
at maaliwalas na lugar gaya ng kanilang literacy park. San man mabaling ang atensyon ng estudyante sa Literacy Park, tiyak na may mga babasahin na pupukaw ng kanyang atensyon. Ang makukulay na disenyo ng garden ay nagpapakita ng mga salitang mababasa sa Ingles at Filipino. Iba't iba ang hugis nito para raw mas maengganyo ang mga bata. Ang aming library, nakakapag-accommodate lang po siya ng mga 15 students. And then, iniisip po namin paano po namin ma-accommodate yung mga bata sa reading kung ganyan lang kalaki yung library namin. And then po, naisip po namin after pandemic, lalong hindi na po kami pwede dun sa library because of social distancing. Kaya sabi po sa boss ko kay Sir Jason, Sir, ano po kaya yung mabuti nating gawin? Total, may bakanting lote po beside library at meron din po kaming waiting shade dito. Ba't hindi po kaya natin gawing isang park? Buhat ng maging functional ang Literacy Park noong 2023 sa Yalong Elementary School, malaki na ang nabawas sa mga tinaguriang full refreshers o ang mga mag-aaral sa grades 1 to 3 na hirap sa pagbabasa. Mula 34 full refreshers, 9 na lang ang tinututukan ngayon ng mga guro upang maging bihasa sila sa pagbabasa. Ang pinakaunang hakbang upang matuto ang ating mga estudyante sa iba't ibang larangan ng asignatura ay ang pagbasa para po mas maintindihan nila katulad po ng matematika, ng science. Sa buong Pampanga, bahagyang tumaas ang overall literacy ng Kapampangan learners batay sa nakaraang National Achievement Test o NAT, pati na rin sa Early Language, Literacy and Numeracy Assessment o ELNA nitong school year 2023 to 2024. Kung ikukumpara sa mga score noong school year 2022 to 2023, tumaas ng 6.31% ang overall mean percentage score ng mga kumuha ng NAT at ELNA sa grade 3, habang 16.02% naman ang itinaas ng NAT ng grade 6 at 2.32% naman para sa NAT ng mga nasa grade 12. Ayon kay Celia Lacanlale, Chief Curriculum Implementation Division ng DepEd Pampanga, maaaring iugnay ang mas mataas na grado sa pagkakatutong bumasa ng mga learners ngayong nasa new normal na ang setting sa mga paaralan. Naging balakid daw kasi talaga sa reading literacy ng mga mag-aaral ang distance learning setup na ipinatupad ng DepEd noong kasagsagan ng COVID-19 pandemic nitong mga nakaraang taon. Pansin natin ng mga to ay halos hindi nagsasalita sa klase, tahimik sila. Dahil siguro po ay yung impluwensya ng wala pong socialization noong pong panahon ng pandemya. Dagdag pa ni Lacanlale, bagamat kapwa importante ang pagbabasa, pagsusulat, pagbibilang at pagsasalita para sa development ng isang bata, mas mainam aniya kung sa murang edad pa lamang ay matututo na ang mga ito na magbasa. Tawag po natin kasi sa pagbabasa, reading, no, at ang listening po ay tinatawag natin mga receptive skills. So mga receptive skills, tagatanggap ng impormasyon. Nakakatanggap ang bata ng mga impormasyon sa kanyang pagbabasa, pati na sa kanyang pakikinig. No? At kapag matatas ang kanyang kasanayan sa kanyang pagbabasa at saka sa kanyang pakikinig, magagamit niya ito sa kanyang pagsulat ng mga output sa klase. Magagamit din niya ito para maintindihan ng lubusan yung mga aralin niya sa agham, pati na sa matematika at iba pang mga asignatura. Mahalaga naman ng lahat, pero nagsisimula muna ang lahat sa pagbabasa. Ang Literacy Park sa paaralang ito ay nagpapakita lamang na bukod pa sa responsibilidad ng guro na magturo, malaking impluwensya rin ang maaaring iambag ng komunidad sa kasanayan at pagkatuto ng mga estudyante. Lizan Morten, CLTV 36 News. Sa iba pang mga balita, mga kabalen, masayang ibinalita ng President at CEO ng San Miguel Corporation o SMC na si Ramon ang pagtatapos ng kanilang paglilinis ng Pampanga River. Ayon kay Ang, umabot sa halos 700,000 tons ng silt at waste ang naialis sa 26 kilometers ng waterways matapos ang ginawang cleanup operation ng isa sa pinakamalaking korporasyon sa Pilipinas. Dagdag pa niya, lubos itong makatutulong sa mga naninirahan sa Makabebe dahil magdudulot ito ng ginhawa mula sa pagbaha. Ang nakolektang silt ay ginamit din umano sa pagpapatatag ng mga dike at pagpapataas ng mga daan sa bayan. Nagpatibay anya ang mga ito sa depensa ng mga residente para sa kanilang mga tahanan, sakahan at paaralan. Taong 2024 nang simulan ng korporasyon ng paglilinis sa Pampanga River na labis na ipinagpapasalamat ng provincial government.
Ang proyekto ay parte ng Better Rivers Philippine Initiative ng SNC na naglalayong pangalagaan at i-rehabilitate ang waterways sa bansa. The river, in terms of the survey that we have done, this is all. Upang hindi makaligtaan ng taxpayers ang pagbabayad ng buwis sa tamang araw, opisyal nang inilabas ng pamunuan ng City of San Fernando, Pampanga ang kanilang tax calendar para sa taong 2025. Ang on-time na pagbabayad sa buwis ay nakasaad sa City Tax Ordinance Number 2017-033 o ang Revised Revenue Code and Market Code of the CSFP. Makikita sa inilabas na kalendaryo ang mga deadlines sa pagbabayad ng mga city-imposed tax, katulad ng business tax and licenses, real property tax, market stall rental at iba pa. Para sa iba pang detalye, bisitahin ang City Treasurer's Office sa City Hall o maaari silang tawagan sa mga sumusunod na numero. Direct line 045-961-5313. Trunk line 649-8540. Local 119 para sa Real Property Tax Division. Local 112 para sa Permits and Licenses Division. Local 104 para sa Records and Treasury Management Division. Local 108 para sa CAS Division. Maaari rin magpadala ng mensahe sa kanilang email address na cto@cityofsanfernando.gov.ph. Ito balita pa rin po para sa mga Fernandino at Fernandina. Nag-uumpisa na ang libreng pagbabakuna kontra flu sa syudad ng San Fernando, Pampanga nitong linggo, January 5. Magpapatuloy naman ito hanggang January 30, 2025, 8 a.m. to 5 p.m. habang may supply pa. Pwede pang magpaturok ng influenza vaccine ang mga residenteng nasa 18 years old and above, kabilang ang mga solo parent, PWD at maging ang senior citizens. Pumunta lamang sa pinakamalapit na health center para sa schedule at iba pang detalye. Maraming salamat po sa pagsubaybay sa Point of View. Samahan niyo po kami ulit bukas para sa iba pang mga balita at impormasyon. Muli, ako ang inyong lingkod, Liana Canilao. Ito ang POV.